dance DJ. Hey guys, welcome back to Bum's Travel channel, and this video is all about my niece. Her name is Amara, and she got a new tablet and it was been delivered today, so we're going to unbox it and she's now very excited. So I made a simple video presentation about the unboxing of her new tablet, and she's very excited to use it on her online class that will be start on August. So I am also very happy for her and very excited that she's going to have a new gadgets. And hope you will enjoy this video, and don't forget to subscribe my channel. Just click the subscribe button below, and also please do watch all my travel video, and I'm very much excited to have more videos in the future. And yeah, just want to say, just stay at home and keep safe everyone. Thank you so much for watching. Bye. Welcome back to Amara channel. So today, yung bubuksan natin yung tablet ko. Yay! Ano naman yan? Unboxing the tablet of Amara. Marunong ka lang po. Bunting kailang ko. Bunting kailang ko. A few moments later. Hi guys! Welcome back to Bum's Bum's Challenge! So today, bubuksan natin ito. Tablet ko! Hindi ko mabuksan. Hindi ko mabuksan to. Hindi mo ko dapat makita dyan. Okay. Ready ka na ba? Are you happy with your tablet? Hi guys! Another Bum's Challenge! So today, bubuksan natin to. Tablet ko, simulan na natin. Up, dahan lang. Sama ka na kayo. Hindi. Dati ko lang ako dali. Careful. Yay! Tablet mo yan? Bubble wrap! Yung bubble wrap. Ano to? Wait lang. Don't move that. Bakit may basag? Asan nabuksan yan? May charger ba? Ah! Look ka kay Ano Tia. sabihin mo? You say, what you're gonna say? Hi guys! Welcome back to Bum's Channel. Channel! So today, Today, yung tablet just arrived. Ay, yung mamay ako! Picture right. Paano ito buksan? Ayun, open na. Isang bagsakan na yun, basag yun. Ganyan mo daw. Maganda yan. Basag to, bumagsak yan. Bukas na. Buhatin yan. Ayaw ko. Tanong mo kay Daddy. Ayan. Huwag mong buhat-buhatin. Sa labas yan. Anong masasabi mo, Amara? Are you happy? Thank you, Ma. Thank you, Mommy. Thank you, Mami. May meron po. Thank you, Daddy. Hindi sila. Thank you, Daddy mo. Thank you, Iya. Mami, may gift. Iya, anong sabihin mo? Iya, anong sabihin mo? Ito lalagay di, oh. Thank you, Amara. Ayan, di. Ano yun? Amara. Ayan, oh. Screen niya, di. Pa-screen ba yan?
A few moments later. May games ba yan, Amara? I-show your tablet to the camera. Kanta ako. Mapapakanta ako. Please. Kakanta ka, Meron re-record po mo yung siya boses mo. new tablet. Just arrived today. Wala pang kaya walang internet eh. Ganda din, parang iPhone. Mommy charger. Ayan. Ganda nakasale ng dami. Charger. May wifi oh. 2.8. Amara's new tablet. Oh, Tsaka kahit na ilang Mommy, years yung lang, okay kanta, lang. please. Wala pang kanta to. Parang Apple, Ugo. huh? Parang Apple, How much that? 2.8. Okay, show to Iya. Iya's channel. Ay, yung Mommy, Mommy, yung laro ko. ayun o, picture na ka. Mommy, Picture ka ni Iya. Mommy, Picture. yung laro ko. Ibabas. Iya, picture ka ya. Yung laro ko mapunta dito si Tabi. Welcome to, anong sabihin mo Iya? Welcome. Hi guys. Iya, anong masasabi mo? Wala. Welcome to Mami, gusto ko mapunta yung laro ko dito sa tablet ko. Ano mo masali? Mami, gusto ko mapunta yung Hindi pa nga eh. Hindi ko alam kay Daddy. Wala akong paludan to. O, pa-check mo muna kay Daddy. Pa-check mo, Daddy. Check. si Daddy kasama na sa video. Bubo ko sama. Bawal yan. Bawal. Asan na? Sikat na to si Daddy. Sikat ka na. Mag-viral to. Welcome to Amara's channel. Hindi, wala sa kanya tablet. Amara, what can you say with your new tablet? Are you happy? Yours. What can you say with your best friend Iya? No bus. No bus. Iya, anong masasabi mo? Tuwa siya kasi. What's your tablet? May I see? Mara. Ay, lagyan ko. Mara, laro ako, mama. Laro ako. Tagal rin basek. Kasi ibabalik ko yung laro ko dyan eh. Gusto ko may laro dyan. Ngayon, yung ice cream. Tapos lahat ng games ko. Hindi mo na makikita yung laro ko dito. Sa akin na lahat ng games. Sa akin na lahat ng games nyo dun si tablet. Lahat. Gusto mo hawakan yung tablet ko? Bawal. Ito. Yan. Mama, hindi ko ito napanood. Why, Amara? Games yan, Amara? Ito magdidikit na niya. Salamat naman, naalala mo kami. Nasunod ko lang. Pinag-uwi ko sa akin ng talas pinili. Patulad sa akin. 1 hour later. Dance, Amara. Susunod lang naman kami sa order. Daddy, nasakay ko daw! Masulat, tira. Bawal na po. Bawal. Sabi?
Dance, Amara. Dito sa loob. Dance. Saan yung pera? Yoko. Adi, para na sa kalaw. Lunok ko. Di ba ikaw naka-try dito? Bye-bye, Amara. Thank you for watching. Dapat na. Thank you, Amara, for watching. Hindi ako marunong. Magbabay ka na. Bye-bye.